Hi guys, we are in Peter Pan. Ito yung ano niya. Honey? I'm ito yung ano niya. Sa second floor. Masarap ang burger nila rito guys, tsaka ang luwag din. Walang tao rito sa taas, gusto nila sa baba. Yan ang bar. Ganda rito guys, masarap ang kanilang foods. May asawa is da. Da is may asawa. Thank you guys for watching. Have a good day. God bless.